Good morning mga kaligaya. Tara, Milo muna tayo. Kakatapos ng pala umulan kaya medyo malamig yung panahon. Sakto, nagmamilo tayo. Sarap kaya uminom ng Milo, lalo na kapag ganito ang panahon. Milo, baka naman. Siyempre joke lang. Gulat kayo, no? Nagpa-day off pala ako ngayon kasi nga bukas, birthday ng kapatid ko. Gagawin ko siya ng Graham with a twist. Nagtataka kayo kasi may twist. Di tapusin yung video na to. Dahil nga nakainom na ako ng mainit, ayan, maliligo na ako. Saglit lang ako, promise. Tingnan nyo, walang 1 minuto. I told you. Diba? Magic. Ay na pala mga kasama ko. Naglalakad na kami papunta sa garaya namin. At ito na din ako, walang nabago diba kahit nakaligo na. Ayan pala, papakilala ko pala sa inyo mga kasama ko. Uunahin ko na si Potpot. Medyo mabantot ang kanya pangalan pero hindi naman siya mabaho. Mabango naman. Ayan siya. Ito naman si Ate Trish, ang aking katwini. Ayan, nakabili pala kami ng anti-rad na sale. 30 million buy one take on, kaya kami parehas. Dito naman ang may birthday bukas, si Jukes, si Tux. Ano, walang kapatid ni Jukes. Diba hawig niya? Sa hinaba-haba ng nilakad namin, ayan, malapit na tayo. Nagtatanaw niyo na ba ang Mercedes-Benz namin? Ayan o. Napaklayo ng garaya namin, no? Ang lawak kasi ng asyenda namin. Meet our Mercedes-Benz. Ayan, sakay na tayo. Automatic pala to. Kahit huwag mo nang buksan pintuan, makakasakay ka. Yan, nakasakay na tayo. Aba, ginawa pa akong cameraman ng aking kapatid. Kita niyo namang nag-vlog din ako eh. Yan tuloy, 2 na tuloy kamerang hawak ko. Buti na lang nagagawa ko pang magpa-cute. Pinahawak ko na rin pala ang camera ko sa kasama ko. Diyan sa katabi ko, si Potpot. Buti na lang pumayag siya kasi nga daw, pogi daw looks niya ngayon. Wait saglit, nalimutan ko palang sabihin kung saan kami. Bali mamamalengke na pala kami ng mga kakailanganin ko at mamimili na rin si kuya ng kanyang mga panghanda bukas. At syempre, diretso na rin kami mamimili ng mga grocery na wala pa sa bahay. Tapos diretso na rin kami bibili ng pang-ulam. Ayan, nakaharap na ang camera sa may highway. Dapat niyan may background music, diba? Sami meow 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 meow, sami kita kita, sami meow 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 meow, para ka lang tanga, sami meow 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 meow, sami meow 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 meow. So ayan, nakarating na nga kami and nandiyan kami mismo sa may harapan ng Walter and diyan kami mismo mamimili ng aming mga kakailanganin kasi meron lang naman ditong grocery store and so let's go, tara na. Yan, nagsimulan ako manguha ng aking mga kailanganin. Inuna ko na nga ang Fajivar and then sinunod ko na ang Creme Densada Angel. Ayan, isa lang kinuha ko nun at saka yung nips. Isa lang din ang kinuha ko. Ayan na sila. Nilagay ko na sa basket. Sunod ko na kinuha ang Graham. So, bali 2 kinuha ko. Tapos, ayan, ilalagay ko na ulit sa basket. Ayan, si kuya, pagod na yan. Tapos, ayan, pinaretso na ako punta sa gatas. Tapos, kukuha ko ng gatas and berban ang kinuha ko. Tapos, ayan, pumunta na rin ako sa lagayan ng Graham. Hindi ko alam kung alin kukunin ko dyan. Kasi nga, hindi ko alam kung ano mas magandang gamitin. Tapos, ayan, nag-offer ang kasama ko. Ayan na lang kunin ko. Tapos, mura nga siya. Kaya, yan ang kinuha ko. Pagkatapos nga namin magbayad, ay may sukli pa yung 1 million budget namin. So, bumili kami ng sago. Pagkalabas namin ay naambon pala. Kaya tumakbo kami. Ayan, si kuya nagtakbo na din. So, go pa rin kami sa pagbablog. And walang humpay ang pagbablog namin kahit na naambon na. So, diretso kami sa Mercedes-Benz kasi nga pupunta pa kami sa palengke. And binilisan namin para hindi kami madatna ng malakas na ulan. Kaya sakay na sa Mercedes-Benz. Yo, what's up? Dahil umulan guys, basang-basa kami oh. Hi! Ang hirap pala mag-vlog kapag umulan. Ayun na nga, dahil nga umulan na malakas after namin sa Walter ay hindi na kami nakapag-video. So, dumaan pa kami ng palengke and buti na lang lahat ng kailangan ko ay nabili ko. Ayan yung lagayan ng Graham, tapos yun, Fajivar, tapos ayan yung pinakita pa ni Potpot, hindi naman kasama sa Graham. So, bali pinapakita ko lang ay yung kailangan natin mamaya. Tapos yan yung Creme Densada, tapos yung Graham. Ayan, tapos bumili pala ako ng Bear Brand para yun sa sawsawan natin ng Graham. Dapat kasi evaporada yun, pero nagtipid ako, so Bear Brand na lang and titimplahin ko na lang siya mamaya. Tapos ayun yung, ito naman yung mga panghanda ni kuya. So yung spaghetti na binili nila kuya ay may free na fruit cocktail, so gagamitin ko yan mamaya para sa Graham. Ayan. Yan, gagawa na nga tayo ng Graham. So, bali yung Creme Densada ay nilagay ko sa freezer para ma-froze siya. Tapos, pag minix natin ay magdoble yung dami niya.
Tapos, eto na yung mga kailangan natin. Yung fruit cocktail, yung gatas na tinimpla ko, tapos yung graham, tapos yung fudgy bar, tapos yung lalagyan. Ayan, gagawin na nga natin yung graham. So, kuha tayo ng container, tapos yung graham, isasasaw natin dyan sa gatas, tapos uulitin lang natin yon hanggang sa mapuno yung first layer natin. And second layer natin ay yung creme densada. Bali, yung creme densada na binili ko is 1 can and kulang yun sa gagawin kong 4 na creme densada. So, yun yung pagkakamali ko dito. So, medyo tinipid ko na yung creme densada kasi nga, para magkasya siya sa 4 na graham na gagawin ko. So, sinunod ko sa creme densada is yung fruit cocktail, tapos and then konting gatas and graham ulit, tapos ayan, yung toppings na nga natin ay fruit cocktail, and then okay na yan. Yan, dinamihan ko na yung fruit cocktail na nilagay kasi nga dalawa lang na fruit cocktail ang gagawin ko na graham. So, takpan na natin and punasan lang natin yung mga sobra-sobra. Yan, linisan natin yung konti and okay na. Tapos, sunod na natin gagawin ay yung graham na merong fudgy bar. Ito yung twist na tinatawag ko kasi wala pa ako nakikitang gumawa nito, pero hindi ko sure kung wala pa nga nakagawa nito. So, syempre, idudurugin na natin yung fudgy bar. Ayan, dudurugin natin bago natin simulan yung paggawa. Kasi nga, dapat nakadurog siya, mas madali siyang ilagay eh. Tapos, kuha na tayo ng container, tapos sausaw ulit natin yung graham. First layer natin ay graham, tapos pupunuin lang natin yung first layer and then yung fudgy bar na nga. Dapat kasi creme densada yung sunod sa graham. Kasi nga, nagtitipid na ako ng creme densada, kaya isinunod ko na yung fudgy bar after nung graham. So, ilalagay na natin yung creme densada after natin ilagay yung fudgy bar. Ayan. Mas masarap sana mas marami yung creme densada. Kaya sa susunod na gagawa ako nito ay dadamihan ko na yung creme densada. Tapos, ayan, isusunod ko sa creme densada ay yung graham. Tapos, sunod na ulit natin ay creme densada na kaunti and fudgy bar na nga ulit. Tapos, ayan, lalagyan lang natin. Tapos, kulang pala yung fudgy bar na dinurog. So, magdadagdag ako ng dinurog na fudgy bar. Tapos, yan, pupunuin ko lang yung layer na yan. Tapos, lalagyan ko siya ng konting creme densada. Papatakan ko lang siya. Ayan, ganyan. Tapos, after nyan, ay maglalagay na tayo ng graham na dinurog. Yan, idudurog ko lang siya dyan. Toppings lang. Tapos, yan, durog lang dyan sa ibabaw. Yan, lalagyan ulit natin ng creme densada na kaunti. Tapos, kinuha ko pala yung nips na binili ko kanina. So, lalagyan natin siya ng toppings na nips. Ayan, para magkakulay siya sa ibabaw, diba? Medyo may twist na yung aking ginawa na graham. So, ayan na yung naging result ng aking graham. And, balin dalawa yung nagawa ko. Dalawang fruit cocktail and dalawang with fudgy bar graham. So, ayan, kung nagustuhan nyo po yung video ko and kung nag-enjoy po kayo, pa-like and share na lang po. And, masubscribe na rin po sa channel ko kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, and pa-click na rin po yung notification bell para updated po kayo sa next video ko. So, thank you so much po sa mga nanood and God bless po and take care. Bye-bye!